Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to magpo-phone comparison tayo between the realme C25 and the Samsung Galaxy A12. Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So, si Samsung Galaxy A12 ay mas naunang na-release dito sa Philippines. So, na-release siya noong January 2021 na meron dalawang variants. Yung unang variant niya ay meron official price na 7,990 pesos or almost 8,000 pesos na merong 4GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos, yung pinakamahal na variant niya ay meron official price na 9,990 pesos or almost 10,000 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So pagdating sa variants niya mga ka-J-Vlog, ang pinagkaiba lang is yung RAM at ang maganda dito, same lang naman na malaki ang kanyang storage which is 128GB. Tapos dito naman kay realme C25, nakaka-release niya lang ngayong April 2021 na meron dalawang variants din. Yung unang variant niya ay merong official price na 7,490 pesos or almost 7,500 pesos na merong 4GB RAM at 64GB internal storage. Tapos meron pa siyang pinakamahal na variant na merong official price na 8,490 pesos or almost 8,500 pesos na merong 4GB RAM at 128GB ang internal storage. So kung makikita nyo mga ka-J-Vlog, price-wise, mas mura po si realme C25. So dito sa ating phone comparison, titingnan lang naman natin kung ano bang pinagkaiba nila at for sure maraming namimili between dito sa dalawang smartphone na to. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga napansin kong advantages sila sa isa't isa. So unahin muna natin dito sa realme C25. Number 1 of course sa kanyang chipset. Di hamak po na mas powerful yung chipset netong si realme C25. Meron na siyang Mediatek Helio G70 compare dito sa Samsung Galaxy A12 na sad to say na meron siyang Mediatek Helio P35. So biruin nyo yun, sa presyo po ni Samsung Galaxy A12, hindi na po talaga perfect fit ang Mediatek Helio P35. Usually mas mataas na Helio series ang dapat nakalagay dyan sa Samsung Galaxy A12. Bago nga na G series na mas mataas. So kung makikita nyo dito sa realme C25, meron siya Mediatek Helio G70 and nasubukan ko na po yung chipset na yan mga ka-J-Vlog. Napaka-solid din po ng kanyang gaming performance sa entry-level segment. So overall, chipset performance, panalo po dyan si realme C25. Number 2 sa battery, napakalaki po ng battery capacity na ma-offer ni realme C25. Nasa 6,000 mAh non-removable battery. Compare po dito kay Samsung Galaxy A12 na mataas din naman na merong 5,000 mAh non-removable battery. Pero dito sa realme C25, mas pina-improve pa nila yung kanilang battery capacity. And number 3, si realme C25 ay support ng 18W fast charging. So mas mataas po yung fast charging rate ni realme C25 compare dito kay Samsung Galaxy A12 na support din naman ng fast charging pero hanggang 15 watts lang. So mas maganda talaga na mas mataas yung kay realme C25 kasi napakalaki ng kanyang battery capacity. At ang pinakalakas sa presyo. So kung makikita nyo mga ka-J-Vlog, price-wise, definitely clear winner dyan si realme C25. Mas mura po siya dito sa Samsung Galaxy A12. Kung i-compare mo po yung pinakamahal variant nila, biruin yun, 8,490 kay realme C25, 9,990 po dito sa A12. So biruin nyo, nasa 1,500 pesos na yung kanilang price difference. Kaya definitely marami pong ma-attract na consumer si realme C25 kasi mas affordable siya kumbaga. Pero don't get me wrong, affordable din naman si Samsung Galaxy A12 pero syempre pag kinompare natin siya sa realme C25, mas mura po si C25. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga nakita ko advantages si realme C25 dito sa Samsung Galaxy A12. Next dito tayo kay Samsung Galaxy A12. Number 1 sa build quality. So para sa akin mas panalo yung build quality ni Samsung Galaxy A12. Sa itsura niya pa lang malalaman nyo na yan. And syempre alam nyo naman pag gawa ng Samsung, napakatibay po talaga yan. So kumbaga pagdating sa reputation ng build quality, panalo po talaga dyan si Samsung. Sa RAM, so meron pa siyang mas mataas na ma-offer which is 6GB RAM. Kumbaga meron pong choices yung tao para sa RAM ng kanilang smartphone. Compare dito kay realme C25 na kahit yung pinakamataas sa variant, isa sa 4GB RAM lang. Dito sa A12, meron pa siyang 6GB RAM na offer pero yun nga, medyo pricey na siya. Nasa 9,990 pesos. So kung RAM naman ang pag-uusapan mga ka-J-Vlog, wala akong reklamo sa RAM ni A12 sa kanyang price segment.
Pero yun nga lang nakakalungkot na part dito sa A12 is yung kanyang chipset talaga na hindi talaga bagay sa presyo na 9,990 pesos. Marami pang smartphone dyan na kapresyo niya na meron pang mas powerful chipset na ma-offer. Pero yun nga, sa tingin ko, hindi talaga focus si Samsung yung gaming dito sa Samsung Galaxy A12. Kaya siguro nag-decide sila, ganyan lang yung nilagay nilang chipset dito sa smartphone na to. Kung makapansin nyo nga, mas mura si realme C25 pero bumawi talaga siya sa chipset dito sa A12. Ay merong side-mounted fingerprint scanner. So para sa akin, mas gusto ko yung ganitong position ng fingerprint scanner, yung nasa side na. Very convenient po siyang gamitin, napakadali lang pong abutin. And alam nyo naman na ito yung latest design, kumbaga sa mga fingerprint scanner ng mga smartphones ngayon, yung nasa side na, compared dito sa realme C25 na medyo nasa old school pa rin yung kanyang design na nasa likod po yung fingerprint scanner. At ang pinaka-last sa camera. So, mas may advantage po yung camera ni Samsung Galaxy A12 dahil si A12 ay merong quad rear camera compare kay realme C25 na meron triple rear camera. So, yung lens na meron dito sa A12 na hindi po natin makikita sa C25 is yung ultra-wide camera. So, yes, para sa akin, napaka-importante po ng ultra-wide camera sa mga ibang consumers. So, yun nga, mas magiging wider pa yung photo nyo dito sa Samsung Galaxy A12 kasi yun nga, meron siyang ultra-wide camera. So, yun nga, sana para sa akin, dito sa realme C25, kung triple rear camera rin naman siya, ang nilagay na lang nila is ultra-wide instead sa macro lens. Sa tingin ko, mas useful po ang ultra-wide para sa akin compare sa macro lens. So, yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga napansin ko advantages sila sa isa't isa at sana po nakatulong po sa inyo to kung nagde-decide kayo between the realme C25 and the Samsung Galaxy A12. Si realme C25 ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay meron 48 megapixels f1.8 aperture. Meron siyang 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture, 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording. Compare dito kay Samsung Galaxy A12 na merong quad rear camera, yung main camera niya ay merong 48 megapixels f2.0 aperture, meron siyang 5 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture, 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture at 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable din siya ng Full HD 1080p video recording. Both phones ay merong square shape camera module din. Pagdating naman sa front camera, both phones ay merong 8 megapixels pero dito kay realme C25 meron siyang f2.0 aperture compare kay Samsung Galaxy A12 na merong f2.2 aperture. Sa screen, si realme C25 ay merong 6.5 inches IPS LCD display na merong resolution na HD+, 720 by 1600 pixels na merong 270 pixels per inch. Meron siyang 20:9 aspect ratio and of course, a notch display. Compare kay Samsung Galaxy A12 na merong 6.5 inches PLS LCD display na merong resolution na HD+, 720 by 1600 pixels na merong 264 pixels per inch. Meron siyang 20:9 aspect ratio and a notch display. Both phones mga ka-J-Vlog ay meron lang 60Hz screen refresh rate. Sa OS naman out of the box kay si realme C25 ay merong Android 11 with Realme UI version 2 compare kay Samsung Galaxy A12 na merong Android 10 with One UI version 2. Pero reminder lang mga ka-J-Vlog na si Samsung Galaxy A12 ay upgradable naman sa Android 11 with One UI version 3.1. So, maganda namang addition yan. So, pareho na silang Android 11 din. Yung sinabi ko lang is yung OS nila out of the box. Sa chipset naman, si realme C25 ay merong Mediatek Helio G70 compare kay Samsung Galaxy A12 na merong Mediatek Helio P35. So, sa chipset pa lang mga ka-J-Vlog, kung makikita nyo naman na clear winner talaga dyan si realme C25. Both phones ay merong Octa-Core CPU. Pero sa clock speed, si realme C25 ay merong clock speed na up to 2.0 GHz compare kay Samsung Galaxy A12 na merong clock speed na up to 2.35 GHz. Sa GPU naman, si realme C25 ay merong Mali G52 compare kay Samsung Galaxy A12 na merong PowerVR GE8320. Pagdating naman sa RAM, isa lang po ang variant ni realme C25 which is 4GB RAM compare kay Samsung Galaxy A12 na dalawa po ang kanyang variant. Meron po siyang 4GB RAM at 6GB RAM. Pagdating naman sa internal storage, si realme C25 ay meron dalawang variants. Meron tayong 64GB at 128GB compare kay Samsung Galaxy A12 na meron lang 128GB. Both phones ay expandable po ang kanilang storage via micro SD card. Pareho na silang USB Type-C port, dalawa ang kanilang biometrics, face unlock at fingerprint scanner.
Pagdating naman sa battery, si realme C25 ay merong 6,000 mAh non-removable battery with 18 watt fast charging compare kay Samsung Galaxy A12 na merong 5,000 mAh non-removable battery with 15 watt fast charging. So mga ka-J-Vlog, nandito na tayo sa conclusion ng video. Ang tanong, ano ba mas maganda? Si realme C25 ba or si Samsung Galaxy A12? So kung ako tatanungin, pareho ko naman nagustuhan itong dalawang smartphone na to sa magkaibang aspeto. For example, dito sa realme C25, mas nagustuhan ko po siya dahil nga sa kanyang chipset at sa presyo. Dahil yung chipset niya ay maganda ang gaming performance din, kaya si realme C25 ay isang budget gaming smartphone. So pagdating sa gaming performance, clear winner dyan si realme C25. Dito naman sa Samsung Galaxy A12, kaya ako po siya nagustuhan. Number 1 dahil sa kanyang build quality. So, sobrang tiwala po talaga ako sa build quality ng Samsung. Alam ko po talaga matibay ang kanilang mga smartphones at sobrang tagal ko na pong Samsung user. Yan yung number 1 na nagugustuhan ko po sa kanila. Matibay po yung kanilang smartphone. And ang maganda naman dito sa A12, maganda naman po yung RAM at internal storage na mo-offer niya. Pero yun nga, sa tingin ko medyo naging overpriced na si Samsung pagdating to sa pinakamahal na variant niya, which is yung 9,990 pesos. So sana kung gano'n naman yung presyo ni Samsung, mas sinasa na lang nila yung kanilang chipset dito sa Samsung Galaxy A12 para makapagsabayan naman sa mga ibang smartphone brands. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina na sa tingin ko hindi gaming ang focus ni Samsung dito sa A12. Siguro sa tingin ko ang tina-target na consumers na itong si Samsung Galaxy A12, yung matagal ng Samsung users at yung mga medyo casual lang naman ang ginagawa sa smartphone. Tulad na ang sinabi ko sa inyo, kahit na ganito yung presyo ni Samsung Galaxy A12, marami pa rin pong bibili dito sa smartphone na to. Kasi yun nga, magandang kanilang UI, very user-friendly. So yun mga ka-J-Vlog, ulitin ko, pagdating sa gaming side, mas gusto ko po si realme C25. And pagdating naman sa A12, ang nagustuhan ko nga sa kanya is yung build quality niya, yung storage niya sa kanyang presyo na 7,990 pesos at meron pa siyang mas mataas sa RAM na mo-offer. So yun mga J-Vlog, sana nakatulong po tong phone comparison ko na to kung nagde-decide kayo between the realme C25 and the Samsung Galaxy A12. So yun, ulitin ko, nasa preference nyo na yun kung ano bang iti-take advantage nyo na specs nila. At kung interesado po kayo dito sa dalawang napakalupit na smartphone na to, huwag kayong mag-alala mga ka-J-Vlog, maglalagay po ako ng link sa description.